Actually, pinag-iisipan ko kung sasabihin ko sa inyo to or what kasi ayokong ma-judge. Ito yung problema na pinakamahirap desisyonan and pinakamasakit. Medyo kulang pa nga kami sa gamit kasi hindi ko napaghandaan talaga kasi nag-decide kami ni Papa talaga na itanggal na. Hello guys! Good afternoon. So, ayan. Napakita ko sa inyo kahapon yung namili kami sa National Bookstore pero konti lang yata yung na-vlog ko. Parang saglit lang yung vinlog ko doon. But, actually nag-post ako sa Instagram about sa kung ano yung pananaw niyo sa homeschooling and actually pinag-iisipan ko kung sasabihin ko sa inyo to or what kasi ayokong ma-judge yung basta. Pero since makikita nyo rin naman talaga, so sabi ko, sasabihin ko na lang. And ayun, ito yung problema na pinakamahirap desisyonan and pinakamasakit na parang, ano mo yun. Kasi pag-usapan ko, i-share ko sa inyo ngayon yung aming hindi ko naman masabing sobrang laking problema, pero ito yung pinakamalaking desisyon na pinag-usapan namin ni Papa. Ang dami kong ano dito, oh. Parang grabe yung skin ko ngayon. Hindi pa kasi ako nagkakaroon eh. Ayun. And it's about Hagrid at ayun. It's about homeschooling. Actually, wala tong script. Kung ano yung sasabihin ko, eto lang talaga, diretso. And, nandun si Hagrid. Tulog siya. Kaya, nag-vlog ako. Kasi kanina pa sana ako nag-vlog eh. So, hindi ko alam kung saan ko sisimulan. But, actually, ang tagal ko na sanang nag-film about homeschooling kasi meron akong mga katanungan na maaaring masagot ninyo. And, eto nga, biglaan may nangyari, biglaang mabilis ang desisyon. So, ayun. Hindi ko talaga alam kung ako magsisimula. So, anyway, nag-decide kami ni Papa na mag-homeschool si Hagrid. So, pinag-usapan namin yan. Grabe yung debate namin sa pag-homeschool kay Hagrid. So, pinag-usapan na namin yan. So, ayun. Maraming research na naganap. Maraming and si Imoyes Bailey. So, talagang minessage ko siya about it kasi alam ko nag-homeschool din siya. But, ang problema is hindi naman yung pag-homeschool talaga. Ang problema is about Hagrid na yun sa pag-aaral niya ngayon kasi mahirap isabi. Ayoko talaga i-share ito kasi ayoko ma-judge yung anak ko. Kasi alam ko hindi naman lahat, alam ko may mga nagki-care talaga sa amin. Pero hindi lahat. Alam ko mayroong mga taong sa online world na parang hindi talaga maintindihan. And si Hagrid is pinastop namin ng mag-aral. Yun yung malaking desisyon. Kasi sabi ko nga, nagplano na ako mag-homeschool sa kanya guys. Kaya lang, sabi ko nga, medyo matagal pa yung panahon ko na research pa, alam mo yun, marami pa akong matututunan sa mga ilang buwan kasi gusto kong patapusin talaga sa kanya yung grade 1 niya. And sabi ko, sige, mga ilang buwan makukumpleto ko na yung mga gamit namin like sa printer, laminator, lahat ng mga kailangan niya sa homeschooling. But then, may nangyari na hindi namin inaasahin. Ayoko nang i-detalye pero ito ay problema sa school ni Hagrid. And hindi pa to alam ng family namin about dito. So, kasi si Hagrid meron siyang nagkakaproblema siya sa school and
parang naaapektuhan yung grades niya, naaapektuhan lahat, and yung focus niya. So, hindi pa naman kami nakapag-consult talaga sa professional na ano, no, pero based, syempre nagre-research ako, naghahanap ako ng sagot sa mga tanong ko. So, si Hagrid meron siyang mga signs na, alam mo yung ADHD. So, parang yung mga hyper na mga bata na parang hindi nila makontrol yung kanilang, alam mo yun, parang mabilis silang ma-distract, nawawala yung focus niya. So, yun yung naging problema ni Hagrid. Kasi dati, nung nag-K1 siya at K2 sa previous na school niya, wala akong naging problema doon, wala akong narinig. It's maybe because tinolerate lang nila, hindi ko alam, pero okay naman ako doon sa school na yun. And yun nga, nung nag-decide kami na lumipat ng school, pero ang school na nilipatan namin, sobrang grabe yung academics nila, sobrang basta iba yung approach nila sa pagtuturo ng mga bata. And then very strict sila, ganyan. Then sinabihan nila ako sa kanilang mga ganito, ganyan, ang daming mga nangyayari sa school. So kasi si Hagrid mahirap siyang makapag-focus. Though private school si Hagrid nag-aaral, pero hindi naman natin iyan, talagang marami pa rin yung mga bata, kahit private school, marami pa rin, kahit yung mga gandang eskwelahan dito, marami yung mga estudyante. Kaya medyo pag nag-teach yung teacher, medyo nahihirapan siyang mag-focus. And alam mo yun, kahit tinuturuan ko siya dito sa bahay, kahit alam niya kung anong isasagot niya, pero pagdating sa exam, nawawala siya sa focus. Minsan hindi pa lang sa start yung teacher, nag-aano na siya, nagsasagot na siya, parang minamadali niya lagi, parang yun, basta yung pinaka-problema dun talaga is kahit alam niya yung sagot, pero hindi siya nagpa-follow sa instruction, nawawala sa focus lagi, hindi siya, basta ang hirap i-explain guys, pero dati pa naman, yung maliit pa siya, alam ko na meron akong nakikita na parang napaka-hyper, hyperactive, parang hindi siya pwedeng mapirme sa isang lugar. Alam ko naman yung bata talagang maliliko talaga siya, pero si Hagrid may something na hindi niya makontrol minsan yung sarili niya. Kahit nga nag-aaral kami dito sa bahay, ang ginagawa niya tumbling, kahit ano, kaya minsan nagagalit ako sa kanya, pero ngayon naiintindihan ko kung bakit ganon. So nakapag-ano ko sa teacher nila, nakipag-ano kami sa nag-usap kami dun sa conference room, sinabi ko na ganito ganyan, so sinabi nila yung problema. So I'm happy naman na sinabi nila sa akin yung problema na ganito nga si Hagrid, minsan nawawala sa focus, ganito ganyan. So, ayun. And, alam mo yung pag yung anak mo, yung pinag-uusapan, medyo nagiging emotional kami ni Papa. Kahit sino mas siguro magulang, diba? And, nag-decide kami ni Papa na i-homeschool na siya, agad-agad. Kasi, withdraw namin yung aming enrollment. Kasi ang daming nangyari. Hindi naiintindihan ng teacher kung ano yung hindi nabibigyan ng teacher yung pangangailangan ni Hagrid na kailangan niya kasi ng one-on-one kasi kapag maraming tao nadidistract siya. So sinabi ko talaga yung teacher na i-homeschool ko na lang siya kasi para talagang one-on-one yung turo ko sa kanya, ganyan. So, talagang kinausap ko yung principal about sa problema. So, kahapon nga, iyak si Papa. Kasi si Papa talaga, pag si Hagrid yung pinag-uusapan, medyo nagiging emotional talaga. And, hindi ko in-expect na ganito kaaga, ganito kabilis. Hindi ko napaghandaan talaga na as in super handa na mag-homeschool talaga ako sa kanya. Kasi alam ko, mas kailangan niya ako ngayon.
mas ako yung nakakaintindi sa kanya kasi sa ibang tao. Wala namang mali sa kanya, no? Pero, ano lang ako, naaawa ko sa anak ko kasi sabi ko nga teacher niya, naaawa ako kasi sabi ko, maririnig mo sa ibang tao na ganito yung anak mo. Siyempre, hindi naman nila naiintindihan. Pero si Papa kahapon, grabe yung iyak niya talaga kasi parang naaawa lang kami ba. Hindi naman niya kasalanan na ganyan siya. So, nung sa kabilang school, sorry ha, nagdadrama na naman ako dito sa vlog. Hindi ko talaga sanang sabihin, pero makikita nyo pa rin naman. Kasi syempre, sa daily vlog, makikita nyo palagi si Hagrid dito sa bahay. So, hindi ako ganun kagaling magturo. Pero talagang tinatry ko na turuan yung sarili ko talaga na i-push pa. Magkaroon pa ako ng maraming kaalaman para talaga maturuan ko siya. So, nag-ano ko ngayon So, ayun nga, nag-start na kami kanina na nagsunod yung pag-homeschool namin. Medyo kulang pa nga kami sa gamit kasi hindi ko napaghandaan talaga kasi nag-decide kami ni Papa talaga na itanggal na, i-withdraw na kaagad yung ayoko nang i-detalye pero maraming mga nangyari dun sa school and parang feeling ko parang baka maapektuhan na si Hagrid, parang basta ayoko na masyadong i-detalye pero yun lang yung naging problema namin. So, ayun. Ang problema ko lang, hindi ko talaga napaghandaan yung mga gamit. So, kahapon, bumili kami ng mga bagong crayons. Yung mga ganito. Kasi yung mga crayons na medyo pudpud na. Bumili kami ng crayons sa mga ibang activities niya. And yung board na lang hindi ko pa nabibili kasi medyo maliit yung board sa National Bookstore. Tsaka medyo mahal siya. And maghanap ako bukas sa ibang mall. So plano namin na dyan namin ilalagay yung dyan yung magiging study namin area kasi wala kami ibang area na pwedeng pag-anuhan since homeschool naman, so hindi kahit saan naman pwede. So, ayun nga, kahit ano man yung positive naman ako lagi. Never naman akong naging negative sa kung ano man. Hindi ko naman kini-question yung Diyos kung ano ba, diba? Kasi ang masama pang taong mas malalaki yung problema. Pero syempre, nandun pa rin yung awa ko sa anak ko, diba? So, ayun, I'm looking forward sa mga mangyayari sa mga susunod na araw, weeks, and marami pa akong kailangan matutunan. And I'm very much open na matutunan yung ibang mga parte ng ibang sa homeschooling. So, thank you, MOS baby. Kasi talaga marami akong tanong sa kanya nung una. So, medyo hindi lang namin unexpected. Hindi lang talaga namin in-expect ganito kaaga, kabilis. And, ayun. So, pinag-uusapan namin ni Papa yung magta-travel kasi kailangan namin may mga field trip, may mga trip na kailangan namin gawin para sa homeschooling ni Hagrid. So, pinaka-importante yun. So, ayun, nag-research na ako kung saan kami pupunta, yung mga educational na mga lugar. So, ayun, I'm so excited and kahit ano pa mang mangyari, samahan nyo pa rin kami sa aming bagong journey sa pagiging homeschooling. Never in my entire life na never ko naisip na magiging homeschooling mama ko. Never talaga sumagay sa isip ko. Pero para sa anak ko, para sa kanyang and ayun. Ang dami ko kailangan matutunan about homeschooling and yun. I'm just happy na at least ako na yung magagabay sa kanya talaga.
yun naman din yung gusto ko na para syempre ako yung mag-mold sa kanya talaga, sa kanyang values, sa kanyang ano, kasi ako lang yung makakasama niya. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and please comment down below. Please comment down below guys kung ano yung mga suggestions niyo, yung mga comments niyo gusto niyo paabot, and mga tips na gusto niyo ibigay kasi alam ko marami din sa inyong mga homeschool nanay dyan. So, ayun. Salamat sa panonood at pakikinig sa aking drama guys. And see you in my next video. Paalam!